Hello, madlang people! Nanonoblema ka ba sa init, luto, defrost? Isang pindot lang? Matagal mag-init at mag-defrost ng ulam? Ito ang tamang solusyon. Sa Xiaomi Microwave Oven, mabilis, tipid at hassle-free. 700 watts quick heating plus 5 power levels plus fresh lock defrosting. Perfect sa pang-araw-araw na gamit sa bahay. Swak sa bulsa, swak sa kusina.